This is zboymntbn. Kaya nga video guys, we are here at Jan Sands, kilid sa Sanpan, Puente. No, she can't survive the fucking waves. Oh my god, I can't! No, we don't want it. Guys, so ato minute ko sa boat race. So nakadigo nami guys, and we're going to explore the haunted house here in Puente. Feeling that we are going to explore the haunted house here in Puente. So creepy, so creepy. Okay, so let's go. Okay, so the first step. Wala mo tao dito eh. Look at here. It's me. Sa ating channel, sasamahan po tayo ni Jeris at ni Jikel na tagahawak ng camera upang masukin kababalaghan ng bahay na iyan. Tong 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 tong. Jeris, why you're so scared? Wow. So weird. So ito yung CR nila dati. Ano to? Yan, may papicture nila unin. Lagi ako ba? Saka mga rooms nila. Ito yung mga rooms nila. Ah, para itong kitchen. Sige na yung papicture mo ito. Then room. Ako daw yung... Part na po tayo na exploration natin dito sa haunted resort. Yung amoy dito. Parang may something yung amoy. Yung mga, parang mga tae. Oo, weird. Magpalit may huwag ka ng Smart C para sa Smart C plus Yakult Challenge. Pag kinsa malibre guys, kinyo dyan. Kaya nakasara ba? O kaya dyan, o kaya imong ref. Kung nabay lemon dara nga dako. Asa naman itong mga main nila? Sige, sige. Dili na lang taan eh. Basi naaday sa metro ba? Mga metro supermarket ang mga bros ha. Namin sa chilled drinks. To find some Smart C and Yakult. Smart C and Yakult bros. Magina. Ay dili ito ngit magud na niya. Gani na something. Na may Yakult guys. So tana ko an basig tampiko pwede ra. Ako nang git. Oh, ako nang So mo ang for barkada be like. Sukli to ni sukli mo gud mo. Ay, Zboy. Ato ra man kay usar man. Ana ra na. Magpilit-pilit ito diri. Do it for the vlog. Oh. Maayo kinagkaon na day kag hotdog day. Uy, follow me on Instagram, Kendrick Crush, follow me on Instagram, Grabe naman. zboymntbn, follow me on Instagram, mga nindot mig-feed. Kendrick Crush. Ano na Instagram smart no? Oy, daa siya, dagbuds. Ha? Ito ng milkshake guys. Minus EOV. Ano ba si? Bili na po kami ng Smart C. Salamat 7-Eleven for your sponsorship. Sponsorship ba ng ikay nagbayad? Yo guys, this is zboymntbn signing off for this video. If you like this video, click thumbs up. Tweet me at zboymntbn and anything else to add guys. We made Zboy.